Arestado ang sarong construction worker sa Albay na wanted sa kasong lascivious conduct. Alas 6 kasubanggi, kan maaresto ang 42 anyos na sospek na si Rico Reforzado Itanchado sa barangay Kainis sa Balangibang sa Banwaan, Pulangi. Sigun kay Police Lieutenant Colonel George Meneses, an officer in charge kan Pulangi Municipal Police Station, dai na puminalagpa ang sospek kan ini an arestaron. Matapos na basahan kan sa iya mga diretsos bilang akusado, tulos ining ipigdiretso sa Josepina Belmonte Dolan Albay Provincial Hospital sa Ligao City para sa medical as in physical check-up. Talagang importante yun, no, na sumusuko sila dito or kusang sumusuko or nahuhuli sila. Mas maganda yon para makita naman ng ating community or ng ating komunidad na nagkakaroon ng mga action taken yung ating pulis dito. Then syempre kasunod noon yung peace and order. Matrayong pong naaresto ang sospek sa kusog kan mandamiento de aresto na bigpaluwas ni Honorable Jose Demosthenes Matres Salgado, ang presiding judge kan RTC 5th Judicial Region, Branch 4 Family Court, Ligao City na ibinabakan parehong aldaw. Nananawagan kami sa lahat ng mga tao dito sa Pulangi na if ever na meron kayong mga may alam sa mga taong may mga warrant na pwede niyo pong ipagbigay alam dito sa ating himpilan. Nandito lang naman kami sa police station. Then meron naman mag-a-assist naman sa inyo dito. Wala namang pong problema kapag mas maganda nga yun magkaroon tayo ng communication between the community saka yung mga police para aware din tayo dun sa mga sa mga wanted person dito sa lugar natin. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Pulangi Municipal Police Station ang suspect. 200,000 pesos ang ipigrekomendang piyansa para sa iyang temporaryong libertad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy.